Taong 2005, unang naglaban ang Pinoy alias Little Giant na si Rivero Santillan kontra Hapon na si Kazuhito Hidaka. Para ito sa pagdipinsa ng Pinoy sa kanyang OPBF welterweight title. Pero nabigo ang Pinoy, natalo siya sa Hapon via 4th round KO. Siyam na buwan lang ang lumipas, naikasa agad ang rematch ng dalawa. Ginanap pa din ito sa baluarte ng kalaban sa bansang Japan. May record na dito ang Pinoy na si Santillan na 21 wins, 2 losses, 1 draw, habang 22 wins, 4 losses naman ang Pinoy na si Hidaka. Di nagkakalayo ang edad at height ng dalawa at parehong southpaw din sila. Kung sa kanilang unang tagpo ay 2 beses tinumba ng challenger na Hapon ang Pinoy, dito sa kanilang rematch ay dinurog naman ng Pinoy itong champion na Hapon. Di lang basta-basta dinurog ng Pinoy, kundi tinapos din niya ang laban via brutal KO at diretso hospital pa itong Hapon. Di umubra ang mga hiyaw ng mga fans ni Hidaka sa bagsik ng mga kamao ng Pinoy na si Santillan. Matagumpay na nakarisbak ang Pinoy, kahit dayo sa baluarte ng Hapon ang laban ay pinakita ang totoong tapang, tibay at galing ng Pinoy sa bakbakan. Ating balikan ang laban na siksik sa aksyon, talagang literal na kamao sa kamao, matira ang matibay sa ibabaw ng lona. Entrada pa lang ay makikitang umaapaw na ang kumpiyansa ng Hapon na kaya ulit niyang patumbahin ang dayong Pinoy. Dagdag mo pa ang sobrang ingay ng mga Japanese fans ni Hidaka. Talagang inakala nila na isang brutal knockout na naman ang magiging performance ng kanilang pambato, habang ang Pinoy ay tahimik lang. Kinikimkim ang maitim na balak sa kalaban. 9 na buwan ang paghahanda niya sa pagbawi sa kanyang titulo. オセアニア地方の15の国と地域の頂点に君臨します。東洋太平洋ウェルター級チャンピオン日高、さらなる上を目指すためにも日高にとって進化の問われる一戦。さあいきなり打ちいった。 Unang round, bakbakan na agad. Malulutong na mga suntok agad ang patama ng dalawa. デリストレート。さあボディジャブの差し合いになっています。第1ラウンド右ストレート、左ストレート。左を打っていって、はい、まずはセレスさん。 Sunod-sunod na nakatama ng solido ang Pinoy dito na bahagyang nagpaalog sa Japanese champion. Ilang beses pang nasundan ng Pinoy ng malulutong na 1-2 combo na talagang nagpayanig kay Hidaka. 実は3月以来の頃両者のもつれました。攻めてきたのはレブ・サンティラン挑戦者。さあチャンピオンがロープを背負って今リング中央に戻りました。日高和彦2度目の防衛戦、第2ラウンドに入っています。右手を左、この左には爆発的な破壊力を持っています。 Round 2, agad naging agresibo ang Hapon pero agad namang bumawi ang dayong Pinoy. Di papayag na maisahan ulit ng kalaban, focus lang sa planong pagkuha sa titulo. そして右の怖いですからね、やはりセオリーですよね。あ、そうですね。意識してはい、挑戦者サイドですよ。はい、どうぞ。 Nagtapos ang round 2 na puno ng aksyon, parehong nakatama ng solido at laro. ここで第2ラウンド、第3ラウンドです。戦ではこのサンティランから日高は Round 3 tuloy ang laban ng dalawang southpaw. Nakatama ng solidong suntok ang Hapon na agad sinundan ng mga kombinasyon. Pero di naman nagpapalugi itong dayong Pinoy na si Santillan. Agad naman din itong bumawi ng mga patama. さあしっかりとガードを上げているのは挑戦者のサンティラン。しないままですからね。そうですか。だから受けに Bago matapos ang round 3 ay pinabaunan ng Pinoy ng mga kombinasyon itong Hapon na bahagyang nagpaalog naman dito. スリッピング側でパンチを逃がします。デレストレート。さあサンティランがやってきた。セブ島の怪人が攻撃してきました。デレストレート返した。日高和彦です。 Unang bahagi ng round 4, matutulis na mga jab muna ang pinagsaluhan ng dalawa. 爆発的な破壊力を持ちます。 Matapos ang 1 minuto ay mga kombinasyon naman ang kanilang binibitawan. Parehong nakatama at parehong naaalog ang dalawang mandirigma. At dito sa huling segundo ng round 4 ay parehong nagpabaon ang dalawa ng mga matitinding kombinasyon na suntok.
残り時間わずかになってまいりました。なんとこれ危ない。蹴りを出した。ここで第4ラウンド。そうですね、スタートで食いましたからね。はい。どうしても狙ってしまいます。日高の左フックです。さあ最後 Unang bahagi ng round 5 agad agresibo ang Hapon na champion. Madalas nagbabato ng mga kombinasyon, pero agad namang bumabawi ang Pinoy na dayo. 左シュート助かったんでね。そこまで力が乗っていないとトレーニングしてきました。ワンパス。パンチも小さくなってきてですね、はいバランスを崩さなくなってきましたね。大きな左フックをもらいまして、少し腰を若干落とすようにも見えました。さあその日高が前に攻めていった左ストレート。左を伸ばしてきた。 Ang Hapon naman dito ang nagpabaon ng solidong mga suntok bago matapos ang round 5. フェイントをかけ合います。左ストレートワンツー。左のストレート。さあしかしサンティランも打ち返してくるこのアッパー。ここで Round 6 tuloy pa din ang laban at ilang beses nang naalog ang Pinoy dito mula sa mga solidong patama ng Hapon na naging dahilan din upang masugatan ang kanang kilay ng Pinoy. 左のストレートですかね。ヒッティングによる左ストレートがサンティランのねじれを Ilang beses pang nasundan ng mga solidong patama at kombinasyon ang Pinoy na talagang nagpaalog kay Kabayan. Mga fans ng Hapon ay halos magwala sa tuwa. Inakalang tatapusin na ng kanilang pambato ang dayong Pinoy. 大きく振るところ。小さく打つこと。小さく打つ。左ストレート。ですよね。はい。しかしこの驚異的なアッパーを返してくる。カウンターで食わないことなら。大きなスリップです。カウンターで食わないこと。頂点。ね今。左ストレート。さあしかしチャンピオンが前に行く。チャンプル。右のフック。ここで第6ラウンドが終了。 Round 7 agresibo pa din ng Hapon. Balak ng lamunin ang nahihilong Pinoy. 今みたいにですね。小さく打てばですね。今みたいに小さく打てばいいんですから。高橋さんどうぞ。チャンピオンサイドなんですが、はい。打ち合いになった時にガードを忘れるなという指示と、そしてダメージ、1ラウンドのダメージが残りっぱなしですね。まだ残っている。そしてやっぱり6ラウンド目ずいぶん打ちましたからね。 Ilang beses pa niya itong tinatamaan ng mabibigat na mga kombinasyon, pero bit-bit ng Pinoy dito ang siyam na buwan na preparasyon at pusong mandirigma na kahit tuguan ay talagang lumalaban sa basagan. さあパー。右のフック。パンチが大きくサンティランのアッパーね。でも At dito sa huling bahagi ng round 7 ay ang Pinoy naman ang nagpabaon ng kombinasyon na makikitang nagdulot ng sobrang pagkaalog sa Hapon. Makikitang sobrang hilo pabalik sa kanyang kampo. 8ラウンドのゴングが鳴りました。さあいきなり打っていった。 Round 8, di na nilubayan ni Kabayan ang nahihilong Hapon. Nasilip na ang tamang pagkakataon para tapusin ang Japanese champion. おっとこれはスリップです。ダウンではあり最強の頂点。さあ両手苦しくなったミロック。いや日高の方苦しいですよ。 Tila masong kamao ang pinapakain ng dayong Pinoy sa Hapon at para itong turusong natumba sa ibabaw ng lona. Sinubukan pa naman niyang tumayo sa bilang pero referee na mismo ang nagpahinto sa bakbakan. Matapos itong makatayo ay ulit natumba ito. まあ自分1ラウンド目から我慢値が強かったっていうのもですね。 Kampo ng Hapon ay tila nagpanik at nag-iyakan. Alerto naman agad ang mga medics at agad itong dinala sa pagamutan. Diretso hospital ang sinapit ng Hapon mula sa brutal na risbak ng Pinoy. Panalo ang dayong Pinoy na si Rivero Santillan sa laban via 8-round TO at nabawi ang titulo. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.